sa India biglang lumusot sa awang ng tren. May sumagip kaya sa babae? Ang mga susunod na pangyayari ating abangan maya-maya. Magandang gabi. Ako po si Ricky Mathay. Ako si Nina Richie Alagaw Flores. Ito ang mata ng Agila International. Para naman sa mga headlines ngayong araw ng Huwebes. Alon exercises sa pagitan ng Pilipinas, Australia at Canada isinagawa sa BAJO de Masinloc. Ukraine target palakasin ang relasyon nito sa Pilipinas. China nanawagan sa Estados Unidos na itigil na ang deportasyon ng mga Chinese students. Russia at China nagsagawa ng kauna-unahang joint submarine patrol sa Pacific Ocean. At Senate session sa Mexico na uwi sa away. Matagumpay na naisagawa ng Armed Forces of the Philippines o AFP kasama ang Royal Australian Navy at ang Royal Canadian Navy ang joint maritime exercises sa BAJO de Masinloc. Ang naturang maritime drills ay bahagi pa rin ng exercise sa Alon 25 na taon-taong isinasagawa ng Pilipinas. Ayon sa militar, lumahok sa naturang aktibidad ang BRP Jose Rizal ng Philippine Navy, ang HMAS Brisbane ng Australia at HMCS Vie de Quebec ng Canada. Bahagi ng naval drills ang air defense exercises na target linangin ang kapabilidad ng mga kalahok sa pagkontra ng mga banta sa himpapawid sa pamamagitan ng coordinated defensive measures. Ngayong taon, mahigit sa 3,000 mga sundalo ng Pilipinas, Australia, Estados Unidos at Canada ang lumahok sa exercises Alon. Inaasahang matatapos ang Alon drills sa August 29. At sa kabila naman ng mga hamon sa Ukraine mula sa gera sa pagitan nito at ng Russia, minabuti ng Kyiv na mas palakasin pa ang relasyon ng Ukraine sa Pilipinas. Ayon kay Ukrainian Ambassador to the Philippines, Yulia Fedev, nais ng Kyiv na palawakin ang ugnayan nito sa Manila sa larangan ng kalakal, depensa at kultura. Mula rito, binigyan diin ni Fedev ang layon ng pagbisita noon ni Ukrainian President Volodymyr Zelensky sa Pilipinas noong June 3, 2024. Patunay niya ito na gusto ng dalawang panig na itaas ang umiiral na bilateral ties ng Pilipinas at ng Ukraine sa strategic level. Nangako rin ang Ukraine na susuportahan nito ang Pilipinas na maisulong naman ang isang non-permanent seat sa United Nations Security Council para sa 2027 to 2028. Maliban po dito, kinumpirma rin ni Fedev na pinaplansya na ng Kyiv at Manila ang isang Deputy Foreign Minister level consultation para pag-usapan ang foreign policy ng dalawang estado. Kinikilala ng Pilipinas ang One China policy. Ayon kay Foreign Affairs Secretary Maria Teresa Lazaro, may mahabang relasyon ng mga Pilipino at mga taga-Taiwan kung kaya't naging kapaki-pakinabang para sa Pilipinas ang pakikipagnegosasyon sa kanila. Ngunit sa kabila nito, hindi kinikilala ng Pilipinas na isang sovereign state ang Taiwan. Hindi anya nakikialam ang Pilipinas sa usapin ng cross-strait conflict. Dagdag pa ng kalihim, naninindigan din ang Pilipinas sa napagkasunduan nito at ng China nang pumirma ang bansa sa 1975 communique na anya ay isang pundasyon ng magandang relasyon sa pagitan ng dalawang bansa. Iniulat ng Commission on Higher Education at CHED na nasa mahigit 2.3 million na mga estudyante ang nakinabang sa libreng higher education program ng gobyerno. Maliban pa rito, nasa 713,000 na mga mag-aaral ang nakatanggap naman ng mga subsidies para masuportahan ang kanilang pag-aaral. Sinabi ni CHED Chairperson Shirley Agrupis na nasa 179 local universities and colleges sa bilang o sa buong bansa
101 institutions lamang ang kwalipikado sa libreng tuition coverage ng mga estudyante. Sa kabila naman ito, inamin ni Agrupis na hirap ang CHED sa bumabangon na balakid kung pag-uusapan ng manpower. Paliwanag ng ahensya, sa 5.2 milyon na mga estudyante, halos 2,000 mga education institutions at 9,000 degree program sa buong bansa na kanilang pinangangasiwaan, mayroon lamang silang 700 plantilla staff at mga karagdagang contract of service at job order personnel para asikasuhin ang mga ito. Sa ngayon po, ginagawa na ng CHED ang lahat para ma-address ang iba pang mga hamon na maaaring bumangon mula sa ahensya. Asahan na ang taas-singil sa kuryente sa mga susunod na buwan. Inaasahan ng Energy Regulatory Commission o ERC na magpapatupad ng pagtaas sa generation charge component ang Meralco sa mga susunod na buwan. Ito ay matapos palawigin ng ERC ang supply contract ng Meralco at Santa Rita Power Plant hanggang January 31 ng susunod na taon. Sa ngayon, hindi pa batid kung magkano itataas ang generation charge ng mga kumpanya ng kuryente. Mahigit 10.8 million overseas Filipinos ang nagkakalat sa iba't ibang bansa. Batay sa datos ng Department of Foreign Affairs mula July hanggang December 2024, sinabi ng DFA na sa kasalukuyan ay may 10,804,598 o 958 Pinoy sa ibang bansa. Mahigit kalahati ng kabuuan, 5,416,536 overseas Filipinos naman ay nasa Amerika. Sinundan ito ng Asia and the Pacific region na mayroong 2,440,619 overseas Filipinos or 22.59% ng kabuuan. At Middle East na mayroon namang 2,103,142 Filipinos or that's 19.46%. Karamihan o 54.41% ng overseas Filipinos ay permanent migrants na. Mahigit sa one-third o 34.59% ay documented or temporary migrants, habang 11.01% ang irregular o undocumented. Muli namang humina ang piso kontra US dollar sa ikalawang araw ng foreign exchange para ngayong linggo. Sa monitoring ng Bangko Sentral ng Pilipinas, nagsara ang palitan sa 57.1080 pesos kada isang dolyar. Mas mahina ito ng 26 centavos kumpara sa palitan kahapon na 56.8460 pesos kada US dollar. Magugunit ang kahapon lamang bumalik ang kalakalan mula sa long weekend vacation dahil sa 2 holiday at 3 araw na walang pasok, bunsod ng masamang panahon. Sa iba pang currencies na ginagamit ng ating overseas Filipino workers o OFWs, ang isang Japanese yen ay nagkakahalaga ng 38 centavos, 4 centavos naman ang palit sa isang Korean won. Ang Hong Kong dollar ay nagkakahalaga ng 7.3350 pesos. Ang Singapore dollar naman ay 44.4213 pesos. 15.2195 pesos naman ang palit sa isang riyal ng Saudi Arabia at 15.5489 pesos sa kada isang dirham ng United Arab Emirates. Nakalabas na po ng Philippine Area of Responsibility o PAR si Bagyong Jacinto, ayon po yan sa Pag-asa. Sa 5 p.m. briefing ng Pag-asa, sinabi ni Weather Specialist Lian Loreto na kumikilos ang bagyo sa direksyon pahilaga-hilagang kanluran. Inaasahang mananatili bilang tropical depression si Bagyong Jacinto hanggang bukas, araw ng Biyernes. Sa ngayon, walang wind signal ang nakataas sa ibang bahagi ng bansa. Samantala, magpapaulan pa rin ang habagat na pinalalakas ng Bagyong Jacinto sa 20 lugar sa Pilipinas. Susunod, China nanawagan sa Estados Unidos na itigil na ang deportasyon ng mga Chinese students roon. Russia at China nagsagawa ng kauna-unahang joint submarine patrols sa Pacific Ocean. At Germany itinigil ang military exports sa Israel. Yan at iba pang mga balita sa pagbabalik ng Mata ng Agila International.
story starts with faith. It can only grow further and stronger. As time passes by, we learn about your story. In an institution of exceptional healthcare, with genuine Christian compassion, we care about you. With a safe, secured, and sanitized environment, accompanied by a team of trusted healthcare professionals, we're built this way to serve you better. By providing affordable health services to general population, we want what's best for you. Because at New Era General Hospital, everyone matters. In a world where titles come and go, what makes recognition still worth striving for? This week, we take you inside a multi-award celebration. The 8th Empowered Men and Women, the 10th Model Mom Achievers, and the 2nd Trending Brand Award 2025. It's more than just glitz and applause. It's about the staying power of credibility, the boost to your brand, and the business of keeping your name relevant. Open for business with Cesar Vallejos, Sunday, 9 p.m. Sunday 25. Umaasa ang China na ititigil ng Estados Unidos ang umano'y panghaharas, interogasyon at deportasyon ng mga mag-aaral na Tsino. Ito ay matapos i-anunsyo ng administrasyon ni US President Donald Trump na hihigpitan nito mga visa para sa mga estudyante, cultural exchange visitors at mga miyembro ng media. Manawagan tuloy ni Chinese Foreign Ministry spokesperson Guo Jiakun kay Trump, dapat pangalagaan ng US ang lehitimo at legal na mga karapatan at interes ng mga estudyante. 教育交流合作有助于增进各国人民之间的交往和了解。我们希望美方将特朗普总统欢迎中国留学生赴美学习的表态落到实处，停止无端滋扰、盘查、遣返中国留学生，切实保障他们的正当合法权益。 Nagsagawa ng kauna-unahang joint submarine patrol sa Karagatang Pasipiko ang Russia at ang China. Ang patrolya ng submarines ay nagsimula nitong Agosto lamang at naglayag ang mga ito sa karagatan ng Japan at sa East China Sea. Ang Russian submarine na Volkov na nanggaling sa Vladivostok base ay naglakbay sa layong 2,000 miles. Layo ng joint patrol mission na palakasin ang naval cooperation sa pagitan ng dalawang bansa. Dadalo si Russian President Vladimir Putin, North Korean leader Kim Jong-un at Chinese President Xi Jinping sa isang military parade sa Beijing, China. Ang nasabing parade ay pagpapakita umano ng pagtutol ng mga dadalong bansa sa Western pressure. Bukod sa Prime Minister ng Slovakia na si Robert Fico, walang ibang Western leaders na dadalo sa parada. Inaasahang sa araw na iyon ay magsasagawa ng survey si Xi sa libu-libong sundalo sa Tiananmen Square kasama ang ilang foreign dignitaries at iba pang mga senior Chinese leaders. Pinaratangang ni Kosovo President Vjosa Osmani na inimpluwensyahan ng Russia, China at Iran ang Western Balkans para sirain ang sistema ng European Union at NATO. Rosel Feria para sa detalye. Obserbasyon ni Kosovo President Vjosa Osmani, may strategic interest ang Russia, China at Iran sa Western Balkans. Binansagan pa niyang triangle of evil ang Moscow, Beijing at Tehran dahil tinatangkaan niya ng tatlong bansa na impluwensyahan at sirain ang nasabing rehiyon maging ang sistema ng NATO at ng European Union o EU. I oftentimes say that when we see malign forces like Russia, China, and Iran, this triangle of evil, trying to influence in the Western Balkans, they don't do it for charity. But they do it because they have some sort of a strategic interest to exert their power
in an extremely important part of the European continent, because they believe that by destabilizing the Western Balkans, although they use completely different instruments, and it's mostly Russia, obviously, by destabilizing the Western Balkans, they want to destabilize the entire values-based system that the European Union and NATO are. Katwiran ni President Osmani, isang spillover effect at paglikha ng maraming conflict zones sa Europe ang ginagawa ng Russia. Isang paraan anya ito para agawin ang atensyon ng EU sa Ukraine. Obviously, when one place is in conflict, the rest is destabilized too, as we can see from Russia's aggression against Ukraine. Therefore, Russia's intention historically has been, but we can see it more present since 2022 when Ukraine was invaded. Russia's interest is to destabilize the Western Balkans for the purposes of having a spillover effect and having more conflict zones in Europe in a way that would also take the attention of the European Union away from Ukraine. Dati nang sinabi ni EU Commission President Ursula von der Leyen na mahalaga ang Western Balkans sa European Union. Iginiit din itong hindi kumpleto ang EU kung wala ang Western Balkans. Matatagpuan ang naturang rehiyon sa Southeast Europe at binubuo ito ng 6 na bansa: Albania, Bosnia at Herzegovina, Kosovo, Montenegro, North Macedonia at Serbia. Matagal na rin gumagawa ng mga hakbang ang EU para maging bahagi ng Unyon ang Western Balkans na siyang pinakamalaking trading partner ng European Union. Noong 2019, umabot sa 55 billion euros ang total trade ng EU at Western Balkans. Dati na rin nangako ang EU na magpopondo ito ng 30 billion euros para sa Economic and Investment Plan para sa mga taong 2021 hanggang 2027 upang higit pang mapalakas nila ang kooperasyon sa pagitan ng EU at ng Western Balkans. Rosel Feria para sa Mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Pinangunahan ni na Ukrainian Chief of Staff Andriy Yermak at Chief of Security Council Rustem Umerov ang diskusyon ukol sa mga posibleng hakbang para makamit ang kapayapaan sa Ukraine. Ayon kay Yermak, nakausap na ng kanilang delegasyon ang Defense Minister at National Security Advisor ng Saudi Arabia. Nakatakda naman ang kanilang susunod na pag-uusap sa Riyadh at sa Switzerland. Nasusundan naman ito ng pulong sa New York kung saan makakasama rin sa usapan ang administrasyon ng Estados Unidos. Sa kabila nito, naglunsad ng bagong mga pag-atake ang puwersa ng Russia sa Kiev. Kinamit sa pag-atake ang mga hypersonic missiles at drones na pumatay ng hindi bababa sa 15 katao, kabilang ang 4 na mga bata. Iniulat ng Russian Defense Ministry na ang nangyaring pag-atake ay isang group strike na nakaasinta sa mga military-industrial facilities at air bases. Поїзд Інтерсіті, який сьогодні мав відправитися на Харків, на жаль, сьогодні він вже точно не відправиться в цю поїздку. Окрім того, це тотальна цивільна інфраструктура. Тут не відбувається будь-яких навіть капітальних ремонтів. Це депо, яке обслуговує, власне кажучи, наші поїзди Інтерсіті. Iginiit naman ng Kremlin ang pag-ataking ito ay hindi nakatutok sa mga sibilyan kundi sa militar ng Kiev. Kinumpirma naman ni Russian spokesperson Dmitry Peskov na umabot na ang kanilang special military operations sa Ukraine. Nilinaw rin ni Peskov na bukas pa rin ang Russia sa negosasyon, subalit tinanggihan niya ang ideya ng agarang ceasefire ni Belarusian President Lukashenko. Itinigil na ng Germany ang military exports nito sa Israel na pwedeng gamitin laban sa Gaza. Ito po ay sa gitna ng pagtutol ng mga bansa sa planong pag-takeover ng Israel sa nasabing teritoryo. Bernhard Gonzaga para sa balita. Nagdesisyon si German Chancellor Friedrich Merz na hindi muna nito susuplayan ng armas ang Israel para gamitin sa Gaza. Folgen dessen, was die israelische Armee vor wenigen Tagen begonnen hat und die israelische Regierung vor knapp 2 Wochen beschlossen hat. Das müssen wir befürchten, jetzt im Zuge des Vorgehens der israelischen Armee in den nächsten Tagen und Wochen öfter zu sehen, was da gerade passiert ist. Das lässt sich möglicherweise gar nicht vermeiden. Und insofern fühle ich mich in meiner Einschätzung und auch in meiner Entscheidung
dass Israel aus Deutschland keine Waffen bekommt, die im Gazastreifen unter diesen Bedingungen eingesetzt werden können, mehr als nur bestätigt. Dagdag ni Mers, madilim na realidad na biktima ang mga sibilyan sa mga aksyong ito ng Israel laban sa Hamas. Das, was die israelische Regierung dort tut und was die israelische Armee in der Ausführung dessen, was die israelische Regierung will, tut, ist nicht akzeptabel. Und dieses Ereignis von gestern wirft einen schweren Schatten auf die ansonsten ja in jeder Hinsicht berechtigte Vorgehensweise gegen die Hamas. Nur diese Schäden für die Zivilbevölkerung, für unbeteiligte Dritte, in diesem Falle Krankenhausbedienstete, Patienten. Sa kabila nito, hindi naniniwala si Mers na sinadyang punterehin ng Israel ang mga journalist sa Nasar Hospital. 20 ang namatay sa pagsabog kung saan 5 ay mga mamamahayag. Ayon kay Mers, nangako ang Israeli Army at pamahalaan nito na imbestigahan ang insidente. Die massiven Angriffe der israelischen Armee gegen die Stadt Gaza haben Folgen, die wir in den letzten Stunden gesehen haben. Ich glaube im Augenblick nicht, dass das ein gezielter Angriff gegen Journalisten war. Aber die israelische Armee hat und die israelische Regierung, sie haben beide zugesagt, eine umfassende Untersuchung dieses Vorgangs. Bernhard Gonzaga para sa Mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Sa Denmark, ipinatawag ng Foreign Ministry ang top US diplomat doon para sa isang pagpupulong. Ito ay sa gitna ng mga report tungkol sa umano'y covert influence operations ng US citizens sa Greenland. Sa madaling salita, espionage. Ayon sa public broadcaster DR, sangkot ang 3 Americans na may kaugnayan sa Trump administration. Nakarating sa Danish authorities ang mga pagkilos umano para makaipon ng suporta ang US sa pag-agaw nito sa Greenland mula sa Denmark. Matatandaang nagpahayag ng interes si Pangulong Donald Trump na sakupin ang semi-autonomous territory ng Denmark na nasa Arctic. Sisimulan na ng Britain, Germany at France ang proseso ng pag-reinstate ng United Nations sanctions laban sa Iran. Nauna na pong tinakot ng Germany, Britain and France ang Iran na kanilang ibabalik ang sanctions nito sa tulong ng United Nations kung hindi sila makikipagnegosasyon patungkol pa rin sa usapang nuklear. Anila umaasa pa rin silang tutugon ng Iran sa loob ng 30 araw upang umapila sa sanctions. Sa kabilang banda, nagpahayag naman ng pagkabahala si Iranian Foreign Minister spokesperson Ismail Bagay sa posibleng maging epekto ng nasabing sanctions. Sa kabila naman ito, nanindigan pa rin nawag na rin ang Iran na hindi susuko sa ganitong mga pagbabanta. که به هیچ عنوان تحت تهدید و استفاده از چنین سازوکارهایی به عنوان چماق برای امتیازگیری حتما تسلیم نخواهیم شد. متمرکز هستیم بر پیشبرد منافع ملی با شاخصه هایی که مد نظرمون هست و منطبق هست بر حقوق بین الملل. Nauna na sinabi ni Iranian Supreme Leader Ali Khamenei na hindi na maayos ang usapan ang issue nila ng Estados Unidos dahil sa mataas na nuclear enrichment na labas sa nuclear policies na natatag noong taong 2015. Tinupad ni United States President Donald Trump ang banta nitong mas mataas na taripa sa Indian imports. Hanggang 50% taripa ang sinimulang ipatupad sa India nitong Miyerkules. Sina 25 correspondent NJ De Guzman para sa report. Umabot na sa 50% ang taripa ng US sa mga produkto ng India. Ito ay nang patungan ng Washington ng karagdagang 25% punitive tariffs ang nauna ng 25% na ipinato sa bansa. Ang karagdagang taripa ay bilang parusa sa India dahil sa pagbili nito ng Russian oil. Planong umaksyon ng India para mapagaang ang epekto ng dagdag taripa.
Daragdagan nito ang shipments sa ibang bansa at magbibigay din ng financial assistance sa mga apektadong negosyo. Ito ay ayon sa isang Indian government source. Ang ekonomiya ng India ay panlima sa mundo at pangatlo namang pinakamalaki sa Asia. Patuloy naman ang pagbaba ng halaga ng Indian rupee. 5 linggo nang bumabagsak ang currency ng bansa. Noong Martes, dumausdos ito sa pinakamababa sa loob ng 3 linggo. NJ De Guzman, Washington DC para sa mata ng Agila International, Trusted, Connected, On Point. May nakahandang plano sa susunod na linggo ang Lebanese government upang mapasuko ang militanteng grupong Hezbollah sa susunod na linggo. Ayon kay US Special Envoy for Syria and Lebanon Thomas Barak, bumubuo ng plano ang Lebanon kung saan hindi na kailangan ng militar upang makumbinsi ang Hezbollah na isuko ang kanilang mga armas. Ayon pa kay Barak, magbibigay din ang Israel ng kanilang counter-proposal sa oras na mabuo na ng Lebanon ang kanilang plano. Your government is coming back with a proposal August 31st, which is a Sunday, so it won't be August 31st, of saying here is the plan and proposal of what our intent is to disarm Hezbollah. When they see that, they will give their counter proposal of what they will do in withdrawals and security guarantees on their border, their boundaries, those 5 points, in cadence with what we're giving them. Ayon kay Hezbollah Chief Naim Qasem, nanghina ang kanilang grupo matapos ang gilian laban sa Israel noong nakaraang taon kung saan karamihan sa nasawi sa kanila ay mga leaders. Nauna na rin sinabi ni Qasem na hindi sila papayag sa disarmament deal. Liban na lamang kung makikipagkasundo ang Israel sa ceasefire deal. Isinusulong ngayon ng African Union ang ideya na baguhin ang standard world map na ginagamit sa mga eskwelahan. Ito ay dahil sa malian nila ang paglalarawan sa sukat ng kanilang mga bansa. Si DJ Angelo Cabansag para sa detalye. Correct the map. Ito ang panawagan at kampanya ng mga bansa sa Africa. Paliwanag ng African nations, dapat baguhin at itama ang world map upang makita ang tunay na sukat ng mga kontinente. Paliwanag ng African Union, mali ang Mercator Projection Map dahil binago nito ang mga sukat ng mga bansa sa Africa. Malimit gamitin sa mga eskwelahan ang Mercator Projection Map. Dito, makikita na mas malaki ang bansang Estados Unidos sa kontinente ng Africa. Pero ang totoong sukat ng Africa ay tinatayang 30,365,000 square kilometers. Mas malaki ito kumpara sa Estados Unidos na may sukat lamang na halos 9,833,517 square kilometers. Kaya naman sinusuportahan ng African Union ang Equal Earth Projection dahil ipinapakitaan nila nito ang wastong paglalarawan sa Africa bilang malawak, makapangyarihan at sentro ng mundo. The way the world is, it's round, so they diminished the size of Africa to make everything fit. So it wasn't because it reflected the actual size. And what the Equal Earth Projection does is actually, as much as it can, it tries to make all the continents, countries that were affected, so I think definitely Africa is one of them, it's trying to make it the right size. Nagmukhang maliitan nila ang kontinente ng Africa, samantalang kasya rito ang Estados Unidos, China, Japan, India, France, Germany, Italy at iba pang bansa. Ayon sa iba pang lumahok sa Correct the Map campaign, ang maling paglalarawang na maliit ang Africa ang siyang dahilan ng maling paniniwala tungkol sa geopolitical at economic significance ng Africa. The current size of the map of Africa is wrong. It's the world's longest misinformation and disinformation campaign, and it just simply has to stop. I think the real life implications of it is that when you're dealing with something that is much bigger than it is, your policies towards it, your investment into it are actually impacted because you're basing it on incorrect information. So Africa has 6 different time zones. It's huge. 30 countries can fit into it. Japan, India, China, most of Europe, France, Germany, Italy. But yet, when you look at it, it looks much smaller than it is. And I think that's problematic. Gumagawa na ng hakbang ang mga leader ng African Union para maisama sa school curriculum ang Equal Earth Projection Map. Umaasa rin sila na ang mapang Equal Earth Projection ang maging standard map
na gagamitin sa mga eskwelahan sa buong mundo. Ito po si DJ Angelo Cabansag para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Nadagdagan naman ang bilang ng Americans na nag-a-apply ngayon bilang refugees sa Canada sa unang kalahati pa lamang ng taong 2025. Yan ay kung ikukumpara sa buong taon ng 2024. Ayon sa Canadian Immigration and Refugee Board, ang bilang na ito ay pinakamataas mula pa noong taong 2019. May Simbulan para sa report. Sa kasalukuyan, hawak ng Canada ang may 55,000 refugee claims at para sa taong ito, maliit na bilang na 245 ang mula sa US. Pero ang bilang na iyan ay mula sa 204 lang noong nakaraang taon. Ang asylum seekers mula sa ibang bansa na tumatawid ng border mula sa US ay pinababalik sa ilalim ng isang bilateral agreement. Batay sa kasunduan, kailangang mag-apply sila ng asylum sa unang ligtas na bansang mararating nila. At para mabigyan ng asylum, kailangang kumbinsihin ng refugees ang Canadian Immigration and Refugee Board na walang ligtas na lugar para sa kanila sa US. Samantala, ayon sa isang US Department of Homeland Security spokesperson, dahil sa mga nag-a-apply ng refugee status sa Canada, magkakaroon ng mas maraming lugar sa US para sa mga taong totoong na humaharap sa takot at pag-uusig. May Simbulan para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Palalawigin ng Canada ang NATO mission nito sa Latvia na Operation Reassurance. Alamin natin ang iba pang mga detalye mula kay Anjo Milano. Noong Martes, sinabi ni Canadian Prime Minister Mark Carney na 3 taon pa ang itataga ng NATO mission ito na Operation Reassurance sa Latvia. So to that end, it's my honor. I'm very proud, along with David McGuinty, our Canada's Minister of National Defence, to announce that Canada will extend Operation Reassurance, our leadership of that, our commitment here on the ground will extend for 3 more years. The 3 more years is just how we do these things. We extend over 3 years. And we will, in the process, increase the brigade's capabilities here in Latvia, reinforce our collective defense, strengthen our cooperative security, and keep the NATO presence strong. Pinakamalaking overseas NATO mission ng Canada ang Operation Reassurance. May 3,000 personnel ang nakadeploy ngayon sa dagat, lupa at himpapawid ng Latvia. Inilunsad ito noong 2014 bilang tugon sa Crimea annexation ng Russia. Ayon sa Canada, may 2,000 Canadian troops at personnel mula sa NATO countries ang multinational land brigade nito sa Latvia. Together we have important work ahead. More broadly. As members of the Coalition of the Willing, we are working to secure peace and security in Ukraine. We know that security can only come through strength, and that means tough sanctions on Russia. It means reinforcing the capabilities of the Ukrainian armed forces, and it will mean developing robust and credible security guarantees for tomorrow. Ayon kay Latvian Prime Minister Evika Silina, lalo pang tumatatag ang relasyon ng kanilang bansa sa Canada. Malaki rin anyang tulong ang kahalagahan ng political consultation para sa kapayapaan. Mēs kopā radam jaunus līmeņus, kādā veidā mēs vispār NATO ietvaros strādājam, un mēs kopā arī plānojam dažādas aktivitātes, ja iestātos pamiers vai miers Ukrainā. Un tie ir jautājumi, kas tiek risināti gan politiskajā līmenī, gan arī operatīvi mūsu bruņoto spēku līmenī. Un jāsaka, tā sadarbība patiešām ir ļoti novērtējama, un tādējādi mēs arī stiprinam visu kopējo NATO, jo tas, ka mēs arī kopīgi varam NATO mācību šeit organizēt, palīdz arī mums kā politiķiem un arī daudzām citām mūsu gan pašvaldībām, gan mūsu sabiedrībai vispār saprast, ko nozīmē situācija, kurā varētu iestāties kāda krīzes situācija šeit un kā mēs rīkotos. Un tas stiprina gan mūsu sabiedrotos, kas ir Latvijā, gan arī mūsu pašus. Anjo Milano para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Nagpatawag ng isang pulong ukol sa plano nito sa Gaza-Israel war si US President Donald Trump.
Kasama sa nasabing pulong sina former British Prime Minister Tony Blair at former Trump Middle East Envoy Jared Kushner. Ayon po yan sa ulat ng White House. Natalakay sa nasabing pagpupulong ang mga plano ni Trump kung matapos na ang giyera sa Gaza, hostage crisis, pati na rin ang pagpapabilis ng pagdating ng mga food supplies sa Gaza. Lalo na at lumalala na ang gutom doon. Ayon sa White House, isa lamang itong simple policy meeting na madalas silang ginagawa ng kanilang team. Nangako si Trump noong kanyang kampanya na matatapos sa kanyang termino ang kaguluhan sa rehiyon, subalit nananatiling mailap ang kapayapaan sa pagitan ng Israel at ng Palestine. Susunod, Senate session sa Mexico na uwi sa away. Sasakyan nahulog matapos mag-collapse ang kalsada sa China. At Alex Agila at Leila Fernandez pinag-iway ang kanilang Filipino pride sa US Open. Mga detalye po ng mga balitang yan at iba pang mga balita sa pagbabalik pa rin ng Mata ng Agila International. Fingers on the buzzer. Here's today's top quiz question. What exactly are fungi? A tasty food full of goodness? B, dangerous pathogens that can damage the skin, lungs, and intestines? Or C, drugs with hallucinogenic effects, which may help against depression? The answer is A, B, and C. How can that be? Time to take a much closer look. Haha, get it? Welcome to In Good Shape. On your way to success? Start with the best. New Era University, where we guide every individual to their natural state of excellence. Enroll now, because New Era University awaits the future we can build together. Buhay at nasa ligtas ng kalagayan ang isang ginang matapos lumusot sa awang ng umaandar na tren. Sa pool sa CCTV ng istasyon ng tren ang ilang sandali bago mahulog ang biktima. Mapapansing sasakay sana sa tren ang ginang, subalit nagkamali ito ng tapak sa platform at saka pumailalim sa tren. Buti na lamang ay maraming tao ang nakakita sa kanya, kung kaya't kaagad nilang nai-report ito sa Railway Police para patigilin ang tren. Ayon sa report, nakasiksik ng maigi sa ilalim ng bagon ang babae, kung kaya't hindi siya nagulungan ito. Matapos ang insidente ay kaagad na dinala ang biktima sa paggamutan para masuri na ng mga doktor. Mula rito, muling pinaalalahanan ng Railway Authorities ang publiko na tigilan na ang pagsakay sa tren sa oras na umaandar na ito para hindi sila mapahamak pa. 2 batang patay at 17 ang sugatan sa pamamargil sa isang eskwelahan sa Minneapolis sa Amerika. Narito ang report ni Pearl Rogacion. 2 bata, edad 8 at 10 ang namatay ng mamaril ang 23-year-old suspect na si Robin Westman sa Annunciation Catholic School sa Minneapolis, Minnesota. 17 ang sugatan, 14 sa kanila ay bata rin edad 6 hanggang 15. 3 sa mga nagtamo ng tama ng baril ay nasa kanilang 80s. Sa report ng FBI, pinagbabaril ng suspect ang bintana na nasa compound ng paaralan. Ayon kay Minneapolis Police Chief Brian O'Hara, may manifesto sa YouTube ang suspect. We're also aware of a manifesto that the shooter had timed to be released on YouTube. This manifesto appeared to show him at the scene and included some disturbing writings. That content has since been taken down
with the assistance of the FBI, and it now remains under active review by our investigators. Ang mga baril na ginamit ng suspect ay binili ng legal kamakailan lamang. Nagpakamatay ang shooter matapos ang ginawang pamamaril. The coward that shot these victims took his own life in the rear of the church. That coward has been identified as 23-year-old Robin Westman. No prior criminal history. As to the weapons used to perpetrate this horrific attack, there was a rifle, a shotgun, and a pistol. All three had been lawfully purchased by the shooter. Sinabi ng FBI na graduate ang suspect sa eskwelahan ding iyon noong 2017. Samantala, nagbigay ng mensahe si Minnesota Governor Tim Walz tungkol sa trahedya. And we often come to these and say, these unspeakable tragedies, or there's no words for this. There shouldn't be words for these types of incidents because they should not happen. And there's no words that are going to ease the pain of the families today. On behalf of all the people of Minnesota, our deepest sympathies, a wish that any of these words would make what you're feeling now better, but it won't. Batay sa kondisyon ngayon ng mga sugatan, inaasahang makakasurvive ang mga ito. Pearl Rogasyon para sa mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Nauwi sa gulo ang naging session sa Mexican Senate matapos magkainitan ang dalawang matataas na opisyal. Ito po ay sila Alejandro Alito Moreno, ang head of the Opposition Institutional Revolutionary Party o PRI, at Senate President Gerardo Fernandez Noronha. Makikita sa video na inaawit ang national anthem nang umakyat si Moreno papunta kay Noronha at sinasabi na hayaan silang magsalita. Sumagot naman si Noronha na huwag siyang hawakan, kaya nagtulakan, nagsigawan at ayun na, naghampasan na ang dalawa. Nadamay rin ang isang photographer na nagtangkang mang-awat. Ayon kay Noronha, nagkaroon sila ng pagtatalo ukol sa presensya ng mga armed forces mula sa iba't ibang bansa sa Mexico. At dahil dito, nagpatawag ng emergency session si Noronha sa Biyernes upang imungkahi ang pagpapaalis sa pwesto kay Moreno at sa tatlong iba pang PRI lawmakers. Tinangay ng malakas na alon sa Duduma Waterfall ang 22 anyos na YouTuber na si Sagar Kundu na mula sa Berhampur habang ito ay nagbe-video sa lugar. Nangyari ang insidenteng ito noong Sabado ng hapon kasama ang kapwa YouTuber at iba pa niyang mga kaibigan upang bumisita at kumuha ng mga larawan sa naturang lugar. Bago ang trahedya, isinabihan na si Sagar ng kanyang mga kasamahan na bumalik na sapagkat delikado na at mabilis na tumataas ang water level ng naturang batis. Ngunit tila hindi ito pinansin ng YouTuber. At makaraan ng ilang sandali ay tinangay rin ito ng malakas na alon. Hanggang ngayon ay wala pa ring ulat kung nakita ang biktima at patuloy pa rin ang rescue team sa paghahanap sa naturang YouTuber. Sa pool naman sa dashcam ng isang sasakyan ang pagkasira ng kalsada na dahilan naman ng pagkahulog ng puting SUV sa isang intersection ng Mengchen North Road at Jining Road sa Hefei, China. Natrap po sa loob nito ang 4 na sakay ng SUV na kaagad namang na-rescue ng mga otoridad. Tila nagulat ang mga nakasaksi sa nangyari dahil sa bigla na lamang sumulpot ang sinkhole. Makalipas lamang ang ilang oras na alis din ang SUV mula sa hukay. Iniimbestigahan na ng mga otoridad kung ano ang sanhi ng pag-collapse ng nasabing kalsada. Kontrobersyal ngayon sa Washington, D.C. sa Amerika mga National Guard troops na nagpupulot ng basura sa National Park Service. Batay sa mga opisyal, bahagi ito ng beautification at restoration project ng mga militar na ipinadala ni President Donald Trump. Sinabi naman ng isang opisyal ng park, nagsimula ito nang nagtanggal ang Trump administration ng mga trabahador. Ngayon, nasa 20 na lamang ang natitira. Ngunit kinwestiyon ng ibang kanilang ginagawang pamumulot. Ayon kay retired Major General National Guard Randy Manor, ito ay maling paggamit ng isang kritikal na national resource at insulto ito para sa kanila. Sa kabila nito, nagtalaga pa rin ang Republican administration ng National Guard troops upang punuan ang mga kakulangan.
Sa susunod na linggo, maglulunsad po ang gobyerno ng Kenya ng isang mass vaccination campaign upang labanan ang sakit na Mpox. Kasunod ito ng pagtaas ng bilang ng mga kaso ng Mpox sa bansa na ikinabahala na ng kanilang health experts. Ayon sa World Health Organization, umabot na sa 370 ang bilang ng mga taong tinamaan ng Mpox virus sa Kenya. 157 sa mga ito ay naitala lamang nitong huling 6 na linggo. Samantala, 7 individual naman ang namatay sa Kenya dahil pa rin sa Mpox. Ibig pong sabihin, humigit kumulang na 2% ang Mpox case fatality rate ng nasabing bansa. Mahigit 10,700 doses ng bagong Mpox vaccine ang naipadala na sa Kenya. Unang babakunahan ng gobyerno ang mga frontline health workers at mga individual na may compromised immune systems sa Mombasa, Busia at Nakuru counties. Ito nila ay upang maiwasan ang surge ng virus kagaya ng nangyari sa Sierra Leone at Democratic Republic of the Congo, kung saan libo-libong katao naman na nagkasakit ng Mpox. Sinibak sa pwesto ang director ng U.S. Center for Disease Control and Prevention o CDC na si Susan Monares. Kasabay din ito ang pagre-resign ng 4 na senior officials ng ahensya. Ang pagbitiw sa pwesto ng ilang opisyales ay dahil umano sa lumalalang tensyon na may kinalaman sa vaccine policies at public health directives. Gumawa kasi ng pag-amyenda sa vaccine policy si Secretary of Health and Human Services Robert F. Kennedy Jr. na siyang binatikos ng ilang mga opisyal. Inurong din ni Kennedy Jr. ang ilang federal recommendations para sa COVID shots at pinatalsik ang iba sa pwesto o ang mga miyembro ng Expert Vaccine Advisory Panel. Ayon kay White House spokesman Akush Desai, hindi raw kabahagi si Monares sa plano ni US President Donald Trump na Make America Healthy Again. Batay naman sa pahayag ng kampo ni Monares, wala raw itong balak na umalis sa ahensya. Maglulunsad ang kumpanya ng ByteDance ang siyang nagmamayari ng TikTok ng isang bagong employee share buyback program. Ayon sa mga eksperto, ang pagbili ng shares mula sa mga empleyado ay nagmumungkahi ng valuation na higit sa $330 billion. Magbibigay ito ng 5.5% increase kumpara sa nakaraang valuation nito sa nakalipas na 6 na buwan na pumatak ng $315 billion. Aalokin ng kumpanya ang mga empleyado nito ng halos $200 per share batay sa ilulunsad na buyback program. Inanunsyo ng World Boxing Council at WBC ang inaabangang paghaharap nila Mexican star Canelo Alvarez at 4th Division Champion Terence Crawford. Binansagan ang laban na ito bilang Fight of the Century na gaganapin sa Allegiant Stadium sa Las Vegas. Hawak ngayon ni Alvarez ang titulong reigning champion ng WBC, World Boxing Association, World Boxing Organization at International Boxing Federation titles ng Super Middleweight Division. Kasabay nito ang kanyang record na 63 wins, 2 losses at 2 draws na may 39 knockouts. Samantala, tatapatan naman ito ni Crawford na may WBO Junior Middleweight title na mayroong undefeated record na 41 wins na may 31 by knockouts. Nakatakda ang kanilang bakbakan sa Sabado ng Setyembre 13. At natalo naman po si Filipina phenom Alex Agila laban kay Cristina Bucsa ng Espanya sa second round ng women's singles sa US Open. Nagtapos ang kanilang laban sa score na 6-4 at 6-3. Nabiguman si Ayala, nakaukit pa rin siya ng kanyang pangalan sa kasaysayan ng tennis bilang kauna-unahang Pinay tennis player na nakapasok at nanalo singles main draw Grand Slam ng US Open. Pinatunayan ni Ayala na kayang-kaya niyang makipagsabayan sa mga seasoned players ng world tennis. Natapos man sa torneo ang kanyang karera, magpapatuloy pa rin si Ayala sa pag-iensayo at paghahasa ng kanyang larangan. Samantala, nagugi naman ang Filipino-Canadian na si Leila Fernandez sa kanilang paghaharap ni Elsa Jacquemot ng France. Nagtapos ang kanilang mainit na labanan sa final scores na 2-6,
6-3 and 6-2. Magpapatuloy din si Fernandez para sa third round ng torneo kung saan haharapin naman ito ang world number 1 si Aryna Sabalenka. Matutunghayang muli ang pagkilala sa mga mahuhusay na pelikula na nasasaksihan sa Venice Film Festival ngayong linggo. Isa sa mga top films noong 2024 ang pelikulang The Brutalist ni Brady Corbett na nagwagi ng 3 Oscars, kabilang na ang Best Actor Award kay Adrien Brody at ang sequel na Beetlejuice ni Tim Burton. Inaabangan din ngayong taon ang susunod na makakatanggap ng mga parangal na ito. Tampok din sa prestihiyosong film festival ang La Grazia ni Paolo Sorrentino na tumanggap ng Golden Lion Award na pinakamataas na parangal at isang lifetime achievement. Nananatiling sentro ng atensyon ng Venice Film Festival ngayong taon na magdadalang muli ng kasiglahan sa larangan ng pelikula at pag-arte. Kilala ang Venice Film Festival bilang oldest film festival na nagsimula pa noong 1932. Sa ibang mga balita, kinukup naman ng Elephant Rescue and Rewilding Facility sa Zimbabwe ang mga naulilang baby elephants. Galing ang mga ito sa iba't ibang bahagi ng Zimbabwe na kanilang naliligtas mula sa mga poachers na pumapatay sa mga elepante. Sa nasabing pasilidad, pinapakain at inaalagaan nila ang calves hanggang sa tumungtong ang mga ito sa 3 taong gulang, kung saan naman kanila itong i-relocate sa northern Zimbabwe. Ayon sa founder ng Wild is Life Animal Sanctuary, hindi madali ang kanilang mga napagdaanan upang mapanatili na ligtas ang mga baby elephants. There's not a lot of information about how to feed elephant babies. They're very, very difficult to hand raise. And every single one is different, which is really interesting because, you know, if you're dealing with a kudu or a giraffe or even a rhino, there's formulas available, and normally one formula will fit all the animals, but with elephants it's not like that. It's completely Sa kasalukuyan, 4 na calves ang kanilang inaalagaan sa nursery, habang 25 naman ang nasa rewilding phase. Naibenta na mga NBA cards na pirmado ni Kobe Bryant at Michael Jordan sa isang auction. Matapos ang 82 bids na ibenta sa halagang $12.9 million ang 2007-2008 Upper Deck Exquisite Collection Michael Jordan Kobe Bryant Logo Man card. Dahil rito, ito ang naging pinakamahal na sports card na naibenta sa public auction. Tinalo pa nito ang 1952 Mickey Mantle card noong 2022 na naibenta sa halagang $12.6 million at ang 2003-2004 Exquisite Collection LeBron James Gold Rookie Patch Autograph na nagkakahalaga naman ng $5.2 million. Tinawag ito ng Heritage Auction Director ng Sport Auctions si Chris Ivy bilang the finest modern basketball card in the world. Bagamat ito ang pinakamahal sa kategorya ng sports cards, nananatiling pinakamahal ang iconic na jersey ni Babe Ruth na tinatawag na cold shot mula sa 1932 World Series na nagkakahalaga ng $24.2 million noong 2024. At narito po kami para maghatid ng balita sa anumang dako ng mundo. Magandang gabi, ako po muli si Ricky Matay. Ako si Nina Richie Alago Flores at ito po ang Mata ng Agila International, Trusted Connected on Point.